Raanan. Anitang liway-way. Pa! Oh, may napunta ka? Hindi mo ka. Ikaw gusto babaw? Dati yung gisulti na ko ba? Hindi na kumutuwa to eh. Nangangahaos. Makatambal sa blood. Manutaw na kamutuo. Manaam na sinsya. Sumagod, tapos mamanin mo katakaw. Katakiyon sa blood. Kaya minor naman akong aos. Ay, kumutuwa na pa eh. Bakag bra! Ano ba kakman? Nga, ang ginas ng pinindaran ninda skina. Ano man? Kaya blood tong sa house. Oh, ano ko taon? Yurot magkawat ang house ngayong ibaligya. Saba day. Ay, Paglungan dito ay. Luto kayo. nyara pa eh, magbagbog sa muncul. Tinuwaro sa ako nga pa. Hey! Butong ko din. Paglungan dito. Limog ko. Ilipinog ka eh. Namlik may buhaton. Sabi mo ko ano. Paglungan dito kay luto kayo. Paso naman ako mo. Hindi na kayo pasulaman yung luto na kayo. Paglungan dito. Nyara ka. Nalasam niya kung sira na pa. Dito ini. Sila, nahon mananin mo, taong mo, Jun Palangga. Paglungan dito Palangga, buutan man Palangga. Tuloy pa din ikabutan. Buutan saan? Oh, ikay lungal pa. Butan man ka. Wala ka to. Sige, ako'y lungag. Oh. Ikay mo ikaon, ha? Ha? Pa! Kuyo ko! Ako'y lungal pa! Hoy, hello, vlog. Welcome mga kakigol. Kung ano yung mga kakigol, salamat ko sa tanang mga subscribe na ako, ha. Ginagin sa ako ang mga i-follow yun sa ako ang mga vlog na ito diri mga kakigol. Thank you kayo. Salamatan tumunta na niya. Ngayon, ikaw niyo gusto na sa mga kakigol. Nga katong ako ang ibuhat ng sigot. Purti na magbaba sa CD, di naman mada. Pero akong di pa nikabutan nga makakuha akong hard drive, makapakopya ko dito mga kakigol. Mao na nga nadugay-dugay pa-upload na to ang atong sigot nga itong salida na mo sa kung anak mga bata-bata ko siya. So sige lang, paabutan na dito ninyo ha, kay ako di pa nikabutan nga ma-upload to na to. Daghan pa dito pang-upload na mga salida na mo sa unang panahon, mga karaan mo salida. Mawaan na mo makakita siguro katong abasin o makuha to na kung CD atong tangkulano na baksan. Ako ito i-upload niya. Salamatan din ako ha. Kaning Kina TV nga ni subscribe to do. Salamat kayo og si Mars Ring TV. Salamatan po nato sila. Universe TV, salamatan po nato si Lisa Monzolen o isuni ni Inday LC o ni Inday LC di ay ang mama ni Dog Kevin nga mag-upload na to niya si Inday Eden Monzolen. Thank you kaayo sa tanan gid ha. Danilo San Juan, Noel Capisrano o Rama Mia, Monskilada, Arnel TV, Angela Bilicario o si John Agang Jr. Pasalamatan ta po tanan ha. Ilang mo kabalaka kay doon na pa may mga daghan nga pagkabuhaton na inyo makita nga makalipay o kalingaw po ninyo yung nahitabo na ito nga pandemya karon niya. Labi na karon nga na MGCQ na sa diri, MECQ na ron diri sa Cebu. Sulisod pamikuan, pero sige lang, manikamot lang ni nga makahatag may mga dugang pa nga mga vlog nga ang ika dalit nyo talaga. So salamat kayo ha. Thank you so much kayo. God bless mga kakigol. Ang pinta kanunay. God bless mga kakigol. Thank you so much. Mayo sa kaunggoy, nagpuyo sa tumoy, sa bungkod ng andoy, sa syudad magsuroy-suroy. Oh, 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 nilog
siya sakay og bisikleta, puwerte niyang hadluka, police now, gorilla. Oo,